Mm. Thousand years later. Maayong gabi, maayong adlaw o kanusan nyo makita ning video for today's video. Magmukbang po tayo ng Jollibee mga kabingka. Let's go. Meaties the spaghetti. Ukay-ukay na to ni kabings. Diba ito na ilang chicken. Matagal na panahon na hindi ako nakatikim ng Jollibee. Let's go. Dako ng manok sa Jollibee, fairness, nibawi na sila.
The best. Chicken Joy. So, di ko na naubos, no? Di na yun ako makayag yun magbukbang yun mga kabingka, no? So, goods na goods kaya po ang spaghetti and chicken sa Jollibee mga kabingka. Actually mga kabingka, nakabuhat ko yung naning content sa mga kabingka, mukbang pamilipan na spaghetti o kaning isa ka bucket na Chicken Joy mga kabingka sa Jollibee, no? Mga 4 years ago mga kabingka. So ito po si DJ March in the place to be you. See you in next my vlog mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.